May nga daw na ito din ang tanan, mga amigo, mga amiga! Good morning! Wow! There, di ba? So, maski na-extend na po niya itong ECQ diri sa Cebu, magpadayon ng gihapunta o maglipay-lipay. Stay positive ng gihapunta kay kinala dyan na itong buhaton guys, otherwise mura ng tag mga mabuang taan eh. Anyway, so nakoy na hunahunaan guys sa tong last week. Kung sa dyan akong itawag ninyo kay base ko nung hay sa akong ipangtanaw sa mga vloggers, so diba? Parang feeling vlogger ko dyan kunuhay ko. Pero kay, since nisunod naman dyan ko aning butang, so nagunaw na ko kung sa dyan akong itawag ninyong mga tanaw na ko ani ako ang mga videos. So tawag na lang tamog mga ka-chessmates. Kaya of course, kami mga ka-chessmates dito sa Baliha, Kabay. Grabe man itong mga chessmates dito. So tawag na lang tamog mga ka-chessmates! Okay, so last week guys, nag-post ko. Sakit na dyan ako tutulang Victoria. But anyway, so last week, nag-post ko o kung kinsa to'y first nga 20 mo comment sa ako ang post ato that time. Kaya ako ang hatagan ng reaction sa ngilahang mga profile pictures. Wanna watch the first part of this video? Ako siyang ibutang somewhere here or sa description below para sa makaibalo mo kung giunsan ako o hatag og komentaryo atong mga first batch nga ni comment sa ako ang post. So karon, mao na ni ang part 2 sa react ko sa mga profile pictures na nag-comment sa ako ang post last week. Tanaw na po din nato unsay mabuhat na nako ani karon. Wala na kay bawal sa say masud sa akong alipatakan. Unsa kahay ako ang masulti sa ilang mga profile pictures. But then again guys, disclaimer ha, timani nga puro radyo ni mga binuang mga chessmates kung unsa man ang akong masulti ani nga video karon, peace na lang tadaan, okay? Peace na lang tadaan. So di na nato dugay-dugayon pa, ato na tan-awon ang ako ang post. So ato na ning sugdan ang sunod nga mga ni comments sa akong profile picture. Let's start with Miss Mare. So magtinarong ko ani guys kay usara ba jud siya sa among mga manager sa kumpanya. Base do niyang ma-HR direct ko ani. Pero si Miss Mare love kay ko ani niya. So Miss Mare, if you're watching, I really miss you. I hope nga mahuman na jud in taon ning pandemic para in taon magkita-kita na po tagbalik sa opisina kay magdugay-dugay na jud. So ako na hatagag reaction ang imuhang profile picture. So, imong profile picture nakakuha niyo 158 kabuok reactions. Wow! And true indeed, nindot man jud kayo siya nga profile pictures, profile picture together with your kids, of course. You said, I love you forever. I like you for always. As long as I'm living, my babies you'll be. Wala man siya, you will always be my baby by Mariah Carey. Anyway, so looking at your profile picture, Miss Mare, I love it. Just like what I made mention earlier, na together mo sa imuhang kids. Pero sa inyong picture, mag akong makita nung pag-ayo, kaya ang kaning nasa likod, kining bus, inaw-naw. And I think naputol ta itong naniingon ko nga sa imuhang duha ka anak, murag mas liwat ning maguwang sa imuhang bana. O kaning gamay, murag liwat jud kayo ninimo, kay ngani jud imong naong kung naglibog ka. Kada mag-meeting ta ba, maglibog kay nga ni dyan imong naong Miss Mare. Yung tanong sa nako ani niya imong kinamanghuran, kay mura man igwa gana. Ay kinabutlot pa. Simod naglibog siya kung mo-smile ba siya or naglibog siya kung mupadayon siya siyang kasapot. Batang imong imuha yung naong diri Miss Mare. Grabe, mura kag daga ani no? Pangdaga jud kunuhay ang imuhang peg diring dapita. Actually ako ara ra ginasulti kay manager ka. joke na rin. Pero pretty kay kaani yung mga profile picture. And of course, imuhang mga kids, mga handsome kaayo. Liwat sa imuhang bana, of course, nimo. So natunga jud sila, no? But, there, Miss Mare, I really miss you. Again, I hope nga magkita na tagbalik. Mahumana ning tanan kay, daghan kayo tag mga chikahan. So, ang sunod na tong, let's move on to the next one. So, ang sunod gani comment after ni Miss Mare kay si J. Brian Rico Di Macali. Tanawin na po yung profile picture. Ingon siya, Baliha!
tanaw ni nato yung profile picture. Nakadawat kini og 48 kabuok reactions. And you know that I'm a dog lover, so ganahan jud kay ko ani iyang profile picture. Lami sa kayog tulog. I don't know kung natulog ba ni imong iro Jay, but nice kaya siya og I think natulog siya or nalipong siya si nalipong siya sa bawang si mong baba. Pero yeah, nindot kayo siya nga profile pictures. It shows na anang you really love your dog. Pero murag mas na-impress ko sa imuhang pagka-red sa imuhang lips. Jay, unsa niyang gamit yung mga lipstick diri? Ever bilay na pasas? Checkmate! Yeah! Bitaw, lang sa kikag mga pangaping diri, no? Grabe kaayo ka. Ay na lang, bitaw. Pero nindot kayo siya nga profile picture and it deserves, of course, a lot of reactions. So there you go. Thank you so much, Jay, of course, for commenting. And let's move forward natin. Yung dali-dali guys, para masud lang yung taon siya sa 15 minutes. And kay balo naman jud mo nga, kung ako na gani may mustorya, grabe kayo, dugay kay kumahuman. But ato nang diretsoon sa ato ang next gani comment. Mao ni siya si Mars Lopez Messina. Yan, inshallah, lahi ra jud ta. Aning dapita, oy, apil-apil sa tunong tabi. Sige, tanawon kay ni apil-apil magkatanaw nato kung unsa ni imong profile picture, Mars. Okay. Kani nga profile picture nakadawat og 281 kabuk reactions. So meaning to say nindot yung kay ni imong profile picture, Mars. And indeed, it deserves a lot of good reactions ani imong profile picture. I love it. I love the post. Nindot kay imong background. Yes, nindot kay imong background ani pero naalam ni gamay ni pilo diri. Checkmate! Sa pagkatagong siguro nga tuwa. Pero okay ra gyapon, Mars. Guwapa ra gyapon tani mo ni ginatawag nga labad sa ulo pose. Pinanaan. Di ba? Tempate. Klaro na kaayo ka ni Mars. Overall, again, this is a very nice picture of yours. So there, let's move on. Ug ang sunod nato nga nihatag og comment guys kay si Daryl Amante. Ako aning pag-umangkon anak ni siya. Di ba? Ako nga hindi ko alam kung pamilya ninyo. Ako tanaw niya yung profile picture. Nakadawat niyo 25 kabok reaction. And ang first yun akong tanawan ni mga picture dudong no. Abi jud taw na akong taga dimsum break ka, di ba? Puwang na lang, puta na puwa ni mo ang kao nga puti. Mura na kan siopaw asado. But yeah, you're still very good looking. Of course, kasaliwat, amuan ng mga lahi. Si Jenica Alexis, kasali siya sa ako ang mga learners sa Subdelstra. Tanawin nato yung profile picture and by the way, iyaharong birth month. So, happy birthday in advance, Jenica or Nika. So, we call her Nika. So, Nika. So, tanawin natin yung mga profile picture. So, mauna lang dyan yung akong ihatag na gift ni mo. Ano po ang reaction sa imong profile picture. Nakadawat niyo na po yung mga nag-react sa iyang photo. Pero ako at yung first na reaction sa imong picture dahil kay lamig kayo kadirig pang smile. Huwag kang magtanaw sa camera. So, at least nindot sa kayo na no, kanang murag na effect na may ba. Pinadyan. Pero karising ikaw pariya mi ani niya guys. Kanang task kaayo mi og mga facial naman. Kaya tagada ko sa huwang naong magkinanan mi ko sa tagalon yung facial wash para mag-cover. Pero si Nika, magating nag-diet naman ko si Nika. But go Nika, I support you all the way. I miss you as well dear. Right, so one reaction sa your profile picture. Again, happy birthday! Moving on, so let's move on to the next one. Si Mars Silod, new vlog. Interesting. Thank you so much, Mars. And let's check your profile picture. Nakadawat ni siya og 29 kabok reactions. I love the outfit. Nindot kayo all in black. Pero ang akong ma-associate siya naling mag-black. Ito lang taga-blue magic. Taga-blue magic. Taga-blue magic kasi. But again, this is a very nice photo of you, Mars. Good job. Okay, moving on.
Of course, kami. El Ruiz, Espinosa of course, di siya sa akong mga learner sa Chelsea. Sierra Jude sa tanan, and hopefully wala na'y makabuhat na kung ani nga mo antong HR. Hindi ko kalimutan niya nga naka-add ko HR for some reason. But let me go ahead and react to your photo, L. Sige. Okay. Very nice photo. 162 kabuok reactions. Wow! Yes, and indeed, nindot yung kayo siya nga photo. Murag may pagka-Bea, no? Bea Alonso o kanang nagkakit kung sa pikas mo mga resport test. Dito, so gwapa kay kani yung mga picture, L. Pero mas ganahan ko kinganion na lang yung mo na kanang ani lang siya nga shot. This is far better than na yung ani. Okay, tanana tatong busisi-on dyan yung iyang profile picture. Aber. Wow, nice kayo ang print sa iyong swimsuit. Yeah, animal print. I thought imuha na nito. Just this lang. Okay, but ang imuhang love kay mo magigutom sas. But again, overall, this is a very nice photo of you, L. So again, I miss you. I miss you so much. Actually, the batchmate na sila nito. So, ang last na kong hatagag reaction diri kay sige, duha na lang, duha. Sige, murag ganahan ko mo react. Yung usa karon. Matatagan din natin reaction ang usa nga si Madam Jambi sa DY, diba? So si Jambi, usa na ako kakauban before when I was still working with Sony and Canon. Hello mga taga-Canon o mga taga-Sony, I really miss you guys. And of course, sila si Jambi. Pero Jambi, I miss you so much. I miss you, of course, si Sir Mark. And I really hope na magka-collab na dyan na. Kay dugay-dugay na natong ginaplano pero wala dyan nato mabuo. So Madam Jambi Tandiwan, ganahan kay ko ani yung imong profile picture. I really love the attitude nga imong gipakita kuno ay ani nga photo. O diba? Pero set piniris ko set. Kung na lang letter P ni Jambi, pero yung piniris ko. But yeah, I really love this photo. It's so nice. It's so orange. It's so madam na madam. Mura kag ka lang naghuwat na lang basta imong driver nga. Facundo! Manganto na to sa SM. Sa Happy Mart. Okay, so Jambi again, makita lang yata na soon. And lastly, mo na lang dyan niya po ang last guys. And next na napatay part 3 ani. Don't worry, happy naman sa donation mahuman. So ang last na kong hatagan ng comment, of course, kani si Japit Dana. Kung ang tanawin ng profile picture doon, tanawin natin yung profile picture, nakadawa ng 106 kabong reactions. By the way, nindot yung kayo siyang tingog. I don't know kung nagigig ba ka, do? Okay, so taga din ako reaction ng imong profile picture. Mura ka kanang manghuwatay sa likod sa USJR o mga 150. Diba? Pero this is a very nice photo of you, Dodong. So, yeah. So, there you have it, guys. Dito lang sa Takutog, game mo, sakit-sakit ko kayo akong tipon. Tutundan, ganina pa ko nagstorya, bago pa ko na-out, gikan sa trabaho, but I feel like recording this video or filming this video para ninyo mga ka-chefness kay lisod na kayo ang panahon karon ng Facebook, dahil na kay negativity sa social media, o diba, nibuto ko dyan ako gamot sa social media, mga tao, mga negative na tayo. So let's just stay positive guys, diba? I know nga na-extend na po ng ECQ diri sa Cebu, but I think that's for all of us. As long as we will stay at home, I think mas of course mas madali ang pagsugpo or pag-fight na to aning COVID-19. So there you go. Again, stay at home. And it's time for natay bagong segment diay before I'll go. Mo shout out ko sa mga taong gusto magpa-shout out to Des. Si Des, hi Des, and then of course, dapoy nagpa-shout out si Riza Kapitan. Thank you so much, Riza. And of course, si Marlon Sabal, ako aning learner sa akong bagong kumpanya karon. Diba? So, there you have it, folks. Thank you so much for watching. If you enjoyed this video, of course, please click that like
button. And please don't forget also to subscribe to my channel and hit that notification bell as well para sa mga update mo sa tanang mga videos nga ko ang i-upload diri sa YouTube. So, mga ka-chessness, maura to. So, mag-wait na lang mo sa akong part 3. Part 3, aming na video. So again, thank you so much for watching, guys. This is EJ again, your buddy guy. See ya!